Ito pong aking sasabihin ay pinamagatang nanay. Isang araw, bigla na lang ako umiyak dahil sa palo ng isang kamay sa aking kulitan. Napanumbalik ako ng iyak at sa sandaling umawa ako, nagbunyi ang lahat. Dahil buhay ako at yun pala ang hudyat, buhay ang sanggol na inuluwal ng isang babae. Isang babae na sa loob ng siyang na buwan ay binitbit sa kanyang sinapupunan ang bunga ng binhi na sa kanya ipinunlak ng lalaking kanyang pinakamamahal. At sa labis na kagalakan, sadyang hindi napigilan na ang luhay pumatak dahil sa wakas ay isinilang ng sanggol na tatawagin ng anak. Ang isinilang na sanggol ay tatawagin anak. At ang babae na halos hindi na makaagulakay dahil sa hirap ng pinagdaan ay parang lantang gulay at pilit na inaabot para umakbay sa sanggol na nagwawala, ngunit sa kanyang kumakaway ay ang babaeng tinaguriang nanay. Ang babaeng hindi makagulakay at sa hirap ay parang lantang gulay ay ang babaeng tinaguriang nanay. Sa sandaling iyon na ako'y umiyak, ako'y naging anak dahil sa isang nanay. Isang araw, bigla akong umiyak dahil ako'y nadapa. At sa hapdi ng sugat ay napabumhalik ako ng iyak. At sa sandaling umawa ako, may isang babaeng napasigaw. Di alintana ang sandamakmak niyang bitbit. At tulad ng isang asong nakakita ng buto ay kumalipas ng pagtakbo. Para ako'y ibangon mula sa lupang pinasubsuban ko. Nang ako'y kanyang maitayo, ay pinagpag niya ang nadulisan kong damit. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang labis na pag-aalala. At niyakap niya ako ng mahigpit. Ang nagdurugong sugat ay dahan-dahang hinipad upang ang hapdi nito ay tuluyang lumisan. Sa bawat ihip ay napawi ang iyak. Iyak ng batang tinatawag ng anak. Isang araw, bigla na naman akong naiyak dahil Christmas party mamaya. At wala akong pang-exchange gift at sa takot kong mapahiya at tuksuhin ng mga kaklase, ay napabumhalik ako ng iyak. At sa sandaling kumawa ako, ay may isang babaeng aligaya. Nagmamadaling lumabas sa pinto na ang hawakan ay sira. Tuliro, taranta, pawisan, balisa sa paghahanap ng bumbay na mautahan ay di magkanda o gagak. Kaliwat kanan ng katok sa mga kapitbahay na maaaring hiraman. Mistulang pulubi na nagkalat sa lansangan. Walang halaga ang kanyang kahihiya. Nag-blur na po din. Mistulang pulubi na nagkalat sa lansangan. Walang halaga ang kanyang kahihiya. Basta't ang paslit na mahal ay mapagbigyan. Matapos ang ilang oras ay nagbalik siya. Hulas, hingal, ngunit may kahon na may makulay na balot siyang dala-dala. Sa sandaling na hawakan ko ang kahon ay napawi ang iyak. Iyak ng bata na tinatawag na anak. At ang babaeng di magkagulapay at sa hirap ay parang lantang gulay ay babaeng tinaguri ang nanay. Isang araw bigla ako umiyak dahil sa lungkot sapagkat ang babae ay aalis papunta sa malayo. Kaya napanumbalik ako ng iyak. Sa sandaling umawa ako, ang sasakyan niya unti-unti nang lumipad. At tinangay ng hangin hanggang sa paliit na siyang ng paliit sa himpapawid. At tuluyan na naglaho sa aking paningin. Lumipas ang ilang buwan at sa may natanggap akong isang malaking kahon. Punong-puno, ang daming laman kahit marso pa lang pakiramdam ko bagong taon na. Ang daming delata, may corned beef na susi, may lotion, may sabon, may tsokolate, may mani, may kape, may spa, may t-shirt at rubber shoes na puti. May mga tuwalya, may mga kumot, basta ang dami samot-sari, sandamakmak sa unang bagsak, sa sobrang saya para akong aso na nauuot. Natataranta, nagtatatalon-talon, naglalaway at nabubulol at sa sandaling labis-labis ng aking ligaya, halos mapunit ang bibig ko sa saya. Ay may isang babaeng pagod, gutom at sa gitna ng ginaway nag-iisa. Nanlambot, ngunit nagtitigas-tigasan, nangihina, ngunit naglalakas-lakasan.
nagtitiis, namamanhid, wag lang marinig ang iyak ng batang tinatawag niyang anak. At ang babae di magkagulapay at sa hirap ay parang latang gulay ay babaeng tinaguri ang inay. Isang araw, bigla akong umiyak nang may dumating na namang kahon at sinabi sa tarantang makita ang laman na napanumbalik ako ng iyak. Sa sandaling tumambad sa akin ang laman, di ako nagkananggawa. Daig pang pipit na sa isang iglap ay di nakasalita. Huminto ang mundo, dumilim ang paligid, pati ang hangin ay nawala. Di makapaniwala ang laman ng kahon ay babaeng sa akin ay gumawa. Ang dating sa hirap at hindi makagulapay ay tuluyan ang nawala ng buhay. Ang dating pagod na parang lantang gulay ay tuluyan ang humingkay. Wala na ang babae tinaguri ang nanay. Matutuyo ang ilog pero ang mga mata ko ay pangdagat sa agos ng luha ko. Maiilibing ang pumanaw pero hindi ang sakit ng puso kong nabiyak. Titila ang ulan pero di ang aking pag-iyak. Iyak ng sanggol na tinatawag mong anak. Sa gitna ng labis-labis kong dalimhati at pagtangis, nakaramdam ako ng malakas na yugyog sa katawan kong binalot na ng pawis. Yugyog na kasing lakas ng lindol, ng isang lindol na siyang nagpatigil ng hawa ko tagulhol. Sa unday ng isang malakas na sampal, dagdi akong napahinto sa pag-atungal. Nagising ako sa isang malalim na pagkakaidlip at lahat ng yon pala isang masamang panaginip. Sa oras na yon ako'y umiyak, dala ng takot at lungkot na bumahalik ako ng iyak. O katawan ay nanginginig, mga labi ay nangangatal, ang tuhod ay kusang napaluhod, nagsanib ang kamay at napadasal. Panginoon, maraming salamat, ako'y nagising sa isang masamang panaginip. Dahil kailanman ang pagbanat ng aking ina ay di kakayanin ng aking puso at isip. Panginoon, wala na akong ibang hiling na pa, kundi ang mabigyan ang pagkakataon upang mahalin siya at makapilit ng mas mahaba pang panahon. At sinusumpa ko na mamahalin kita ngayon na parang ang bukas ay mawawala na. Paulit-ulit kitang hahalikan kahit na ang labi ko'y mapudpud pa. Di ko maliliman ang hawak mo sa mga kamay ko nung ako'y isang paslit. Kaya yayakapin kita ng upod ng higpit. Mamabutihin ko na ngayon pa lang ay madurog ng aking dibdib sa higpit ng yakap ko sa iyo kaysa madurog ito sa sakit ng paglisan mo. Ito ang panalangin ko sa kasabay ng pag-iyak. Iyak na pangamba na isang nagmamahal na anak sa isang babae na sa pagsubok ay halos hindi makagulapay at sa hirap ay parang